Hello guys, ito si Ginesa Mini TV. Sa ngayon po ay gagawa tayo ng salad. Just 3 ingredients. This is mango, golden apple, and cherry tomato. Yan, gagawa tayo ng salad sa ngayon. This is Israel mango. Galing po sa Israel ito. Yan. So, tignan natin guys. Yeah. Wow! Mabalatan natin. Because it's dark. Siri, your t-shirt is wrong side. Huh? Bigger, shape is. Siri, this one is very big. Tignan nyo guys. Cherry tomato. Golden apple. So, gusto ko pong ihalo ay patis,
gusto ko pong ihalo ay patis instead of ayan, squid sauce.